You so precious when you smile. Yeah. Hit it from the back and drive you wild. Yeah, yeah. Girl, I lose myself up in those eyes. Hello everyone, welcome back to my channel. So, this video is different sa iba kong pinost, and this is a makeup related video or beauty related video, and I will be creating no makeup look, which is this. Ito nga, yan. I'm already wearing it. I'll be showing you guys a 5-step or 5, 6, I don't know, 6-step no makeup routine. So, may mga products ako na i-share with you. So, if you're interested, just keep on watching. Hello, I'm back. So, let's start na. First thing that I do is, alisin yung hair sa face. Gamit tong, yan. Hindi ko alam tawag dyan eh. Ano bang tawag dyan? So, yan. Siyempre, ayaw natin ng buhok sa face natin pag magme-makeup tayo. 'Di ba? And then next, I put alcohol sa hands ko. Hindi ko alam kung bakit. Siguro hygiene. Siguro lang. Okay. Walang funny. What the hell? Ang pangit ko. Yung first talaga na ginagawa ko is mag-conceal. So, ginagamit ko is Maybelline concealer. Shade niya is Sand. Ay, Light. Actually, nagpatulong lang ako sa sales lady ng Watsons kung... Wait, dito na ako titingin kasi hindi ko ma-touch. Sales lady ng Watsons. Kung ano yung shade ko. Kasi, hindi ko talaga alam. So, usually, kino-cover ko lang naman yung mga pimples ko, ganon. And my imperfections. Pero super light. Okay? Super light lang. Ayaw natin ng masyadong ganon. Siyempre, hindi tayo magpa-foundation. Kasi nga, nung makeup look, is naka-foundation ka. Bruh. Parang, neon. Diba? So, ayan. Blend with your fingers kasi para mas madaling mag-blend kapag fingers at saka mas tipid kasi kapag beauty blender or sponge, di ba nga na-absorb niya pa yung product. So, mas maganda. Just be patient kasi medyo mas matagal siya kaysa sa sponge or beauty blender. So, talagang i-conceal nyo lang yung mga areas na ayaw nyong makita ng mga tao na pangit or dark. Tutunan ko kay someone na pag magbe-blend kayo using your fingers, use this. Okay, yun yung gagamitin. Ito yung gagamitin nyo. Yun. Ang tagal talaga. Okay, just add more if you feel like may gusto ka pang itago. Ganun. Tahimik ko ngayon ah. And lately, ang dami kong pimples or acne sa muso. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung okay na ba. Okay, so after that, I do my brows. Sundan nyo lang yung shape ng brows nyo. As much as possible, huwag nyong lagyan masyado ng shape na iba sa shape ng brows nyo. Like, huwag nyo muna yung shape. Yung natural lang. Paubos na tong brow. Anyways, itong pangkilay ko, galing sa Mumuso. It's color pink. Makikita nyo siya sa Mumuso. Ito yung 3-in-1 brow pencil, powder, and eyebrow cream.
Hindi ko alam kung ano yung powder. Ano yung powder dito? Okay, so, paubos na siya. Kita niyo naman. I have a mirror here. So, dito ko na gagawin. So, let's just follow your... Ay, ito ako gagawa. Anyways, ang nag-request na itong video na to is my friend Emil. So, hi Emil if you're watching this. Galing siyang Australia, guys. Internet friend ko siya. Hindi ko pa siya nakikita. Yes. Pero, someday may kita ko rin siya. Diba? Someday. Someday. Trace nyo lang talaga yung brows nyo, tapos i-fill nyo lang yung parang walang buhok, ganun. Tapos, onting-onti lang yung pag-touch nyo dito, sa part na yan. Kasi, para magmukhang natural nga. Kung pinagsasabi ko dito, ha. Okay. Hindi pa tapos yan, okay? Huwag na kayo judge. Meron siyang ganito. Ayan, favorite ko yan eh. Kasi kaya mo siyang i-blend using that. Mas nabe-blend ko siya ng maayos. So, sa camera, medyo siyang parang dark. Pero hindi siya dark. Promise. And I think sakto lang siya. Kasi kakulay naman siya ng buhok ko. And for me sa brows, maganda kung sundin nyo yung color ng hair nyo. Or kung may nagpa-hair color kayo, ganun. So ako, since medyo nagpa-brown, lagyan ko ng medyo brown. The next naman is brow gel. So this is Nichido. Ano ba tawag nito? I don't know what brand eh. Okay, you can use any brow gel. Basta clear. Or kung gusto nyo may color, okay lang din. Pero ako, clear. Kasi yung purpose ko lang naman dito, para yung strands ng hair ko may direction. Like, I always do upwards. And mas maganda kasi yung medyo hindi ganon. Alam mo yun? Hindi mukhang Janelle na pa ganon. Ayan. So, after that, gamit na ako ng blush. This is Vice Cosmetics blush. Shade niya is Shalah. Bestseller nila daw to. So, ito na yung... Actually, hindi sa akin to. This is my mommy's. So, ito, gagamitin ko ulit to. Gagamitin ko ulit tong... Joke lang. Tapos, yung trick ko is I smile. Sobrang soft lang dapat. Ayoko nang masyadong maraming blush kapag no makeup look. Malamang, di ba? No makeup look eh. Tapos, madamihan mo. Okay. Yun na yan. Yun na yan talaga. So, pag hindi ka na kontento, go lang pa rin ng go. Blend ka lang ng blend. Kasi, pag nagpa-blend ka, matatansya mo kung ano yung sakto lang sa'yo. Tama ba yung sinasabi ko? Basta, pag nagpa-blend ka, makita mo kung ano, okay na ba? Or dadagdagan ko pa. Mga ganun. So, ayan. Next is, I curl my lashes. Medyo malapit na tayo matapos. Kasi, to be honest, 5 steps lang naman to. Conceal. Yung problema ko, pag nag-curl ako ng eyelashes, sobrang hirap. Kasi ang ikli. Ang hirap
talaga, oh. Maikli yung lashes ko. Ay. Feeling ko hindi siya nag-work. My gosh. Yan. Medyo nag-work. So, aside from na kinurl ko na nga yung lashes ko. Ay! Burara. Ay. Ginaganyan ko pa siya para talaga mag-curl. Kasi sobrang... Okay. Hayaan natin. Basta pag sa personal, nakikita niyo yan, may difference naman siya kahit pa paano. Hindi katulad kanina. Ewan ko kung nakikita niyo yung difference, pero may difference siya sa salamin nakikita ko. So, ayan. Okay, next na ginagawa ko is my last step, pang lips. So, I use Maybelline Baby Lips in the shade Rose Addict. So, actually, nalaman ko to sa friend ko. Her name is Dana. Hi, Dana. Siya talaga nagturo sa akin ito. Tapos yung trinay ko siya, sobrang natural niya. Wait, I'll show you. Hi, Dana! Kumusta ka na dyan? Nasa States naman siya. So, yan. Favorite ko lang talaga to kasi sobrang natural niya. Yan, tingnan nyo. Para akong walang lipstick, pero parang meron na hindi mo maintindihan. Basta maganda siya. Okay, so ayan guys. That's it for my new makeup look. Sana may natutunan kayo sa products or na-discover kayo sa products na ginamit ko. Sana nakatulong siya and di ko alam kung notice nyo kung may makeup ako or wala. You judge. Ewan ko. Pero for me, sobrang subtle lang niya and hindi naman siya masyadong, you know, mukhang nag-effort ka. Mukha lang nagkilay ka, ganon. So, yun yung importance sa nung makeup look nung parang hindi ka nag-effort, diba? Pero, talaga nag-effort ka. Yun yung nakakatawa dun eh. Yun guys, thank you for watching and see you on my next video. Bye! So, yan guys, sa natural lighting, yan yung itsura ng makeup look. Yan lang. So, may pahita. So, yun guys, thank you for watching. Bye!